siya ay kadiri, kadiri, kadiri talaga. Gagawin na ang lahat sa maliit na halaga. Ngunit ang sabi ng mami niya, ang bait niya raw, posibleng may araw na hindi siya nagalaw. Tukol sa McDonald's ko siya na-meet. Ako ay naindag sa suot ng damit. Kaya tagalagad, gusto ko siya ay i-treat para malagay ko ang kamay ko sa kanyang pit. Tapos kadiri, Shakadiri, Shakadiri! Shakadiri, Shakadiri. Ano ba? Okay. Binuksan niya ang buton ay sinubad ang polo shirt. Tinanggal ang kanyang shoes, sinubad ang miniskirt. Oh shit, so quick, ang gusto niyang ikabit. Ngunit nang siya mabitin, siya ay nagalit at nagalit at nagalit at nagalit at nagalit. Di nakatiis, kinuha niya ang wallet at sabi niya, bakit? Kano ka ba? Sabihin mo sa akin kung magkano halaga. Ang sabi ko, dehin na, dehin na. Tinawakan niya ang akin at siya ay nag-umpisa. Shakadiri! Sa kalipas ng isang linggo, kami ay nakita sa net. Ako ay nagulat sa akin na puna. Ang guys na kasama, 15. Sabi ko, hi! Remember me? My name is on newspaper and on TV. Siya ay tumayo, ang sabi niya, excuse me. Guys na kasama, itinay sa tabi. Kasi, grabe. AJ, wala ka sinabi. Siya isang klase na babae na kumbaga sa ulam, siya ay putahe. Itutuloy ko na ang kwento. Bumaba kami ng metro, sumakay sa Pajero. Okay. Sa Pajero ba? Ano yan? Sabi mo nga namin kung ano nangyari. Anong nangyari? Sa loob ng Pajero, nag-upisa. Anak ng puta talaga. Kapapasok ko pa ng akalain mo. Hinawakan niya agad ang yag balls ko. At siya'y tumuwag. Matapos magbubay, pantalon ko ay marahan niya nilalag. At sinisibagan, pinodyabagan. Yung balls ko ay bumabaliktad. At dahil sa kanyang itsura at amoy, nais ko itigil na huwag ng ituloy. Ngunit alam mo ba nangyari nung siya aking puta boy? Tamang siyang tirik matang nag-enjoy. Siya ay lumuhod sa sahig. Parang ang tanghalaman na kutang sa dilig. Siya ay nag-request at ako ay nakinig. Binigay ko sa kanya ang hilig ng bibig. Shakadiri, Shakadiri, Chicken mo baby! Shakadiri, Chicken mo baby! Shakadiri, Chicken mo baby! Chicken mo! Shakadiri, Ah yeah! Shakadiri, It's definitely in the house! Shakadiri, Yeah! Breaking it out! Shakadiri, Shakadiri, On the sunshine and the beaches! Shakadiri! Ooh! Word!